Ka-farmer, mainit na summer ang paparating ngayon sa atin. Siguradong magiging mahina na ang tubig sa ating palayan. At kapag ang ating palayan ay nauubusan na ng tubig, isa lang maisip ng mga magsasaka. Magsisimula na silang mag-water pump ngayon sa second crop. Kaso nga lang, napakamahal ng fuel ngayon, kaya dagdag gastos na naman. Maliban pa sa abono at pesticide, insecticide, herbicide na binibili natin na lahat napakamahal. Mayroon ka bang naisip na solusyon kung paano ito matutugunan na hindi ka na magagastusan ng malaki? Paano kung sabihin ko sa iyo na may simpleng pamamaraan na kung saan maiiwasan mo nang dumaan sa matinding tagtuyot ang iyong palayan at hindi ka pa gagastos ng malaki? Ito ay ang alternate wetting and drying. Ito ay isang makabagong pamamaraan na gustong ituro sa atin ng agriculture dahil dito nasa 20% ng gastos natin sa tubig ay nasisave natin. Tumutulong din ito upang maging stress resistant ang ating mga palay dahil mas lalong naging mas mahaba ang mga ugat ng ating palay. At isa pa, mas maganda yung nutrient uptake kapag ganito. Ibig sabihin, lahat ng abono na ibibigay mo mas mabilis na ma-absorb ng mga palay natin. Kaya ka-farmer, kung gusto mong matutunan kung ano itong alternate wetting and drying, paano ito ginagawa at ano nga ba ang mga hakbang upang maging successful sa paggawa nito, tuturo ko ito sa mga susunod na minuto. Tapusin mo ang video na to dahil pagkatapos ng video na to ay handa ka na upang gawin ito sa sarili mong palayan. Hello ka-farmer, once again, welcome back dito sa DDT Nature Farm Channel. Nakarang araw lang ay nag-apply tayo ng 240 sa ating palayan. At ito, pinatubigan na natin ang ating mga palayan. At ang 240 ay gumana na dito sa mga damo. Papansin yan. Yan yung water lily. At ito naman yung mga sedges. Ang kanyang puno ay natatanggal na. Ibig sabihin, naging maayos yung pag-apply natin ng herbicide. Pero napapansin ko dito ka-farmer sa ating ilog ay bigla nang humihina. Hindi na malakas ang ating tubig. Kaya minsan matagal magpatubig dahil papunta na nga sa summer at kapag patuloy ang init, mas humihina yung tubig. Hindi lang ako nakakaranas yan, marami tayong mga magsasaka ang nakakaranas yan at isang malaking problema yan. Minsan nag-aagawan pa ang mga tao sa tubig at minsan malaking gastos upang magkaroon lang sila ng patubig. At ang iba pa nga ay hindi nakapag-harvest dahil naabutan ng matinding tag-init. Alam nating lahat mga ka-farmers na papunta na yung summer. Papunta na tayo sa summer, sa tag-init. At habang lumalaki ang ating palay, alam natin na ang isa sa pinakakailangan ng ating palay ay ang tubig. At apat na dahilan kung bakit nahihirapan tayo pagdating sa patubig. Ang una ay napakamahal na. Kung halimbawa magpapumping tayo ng tubig ngayon, napakamahal na ng diesel, ng gasoline. At ang pumping ay hindi biro sapagkat maraming mga magsasaka ang talagang gumagastos ng malaki upang makapagpaakyat lang ng tubig at mapatubigan ang kanilang palayan. Isa ring malaking hamon sa pagpapatubig ang kapag natuyuan ang iyong palayan. Kapag naging drought, nagbitak-bitak ng lupa, ay malaking stress ito sa palayan. At kapag masyado namang malalim, pinaha ang ating palayan, stress din ito sa halaman. Kaya ang importante, dapat nasa tamang level lang. Sa mga naunang video, tinuturo ko sa inyo na kapag bata pa yung palay, i-maintain lang natin sa 2 to 3 cm. Pero kapag lumaki na, nasa panikilinization na, kailangan naka-maintain na ang tubig at least nasa 3 to 5 cm na. Ibig sabihin, kapag bata pa, mababa pa ang tubig. Kapag lumalaki ng palay, tataasan natin ang level ng tubig. At pangatlo sa challenging pagdating sa patubig ay ang pagbukas-sara ng mga gate o ng mga kahon ng ating mga pilapil. Kapag gusto mo mag-herbicide, kailangan tuyo ang tubig. Kung gusto mong mag-abono, at least kahit papano dapat basa ang lupa upang hindi masayang ang fertilizer. At kapag gusto mo nang mag-harvest, papatuyo ka na naman. Isa rin ito sa napaka-labor intensive. Mapagod. Pupunta ka araw-araw o di kaya naman lagi mong i-check kung ang pilapil mo hindi natuyuan o kung ang kahon mo hindi natuyuan. Baka pag balik mo, wala ng tubig, stress na naman ang palay. Kaya isa rin ito sa problema. At ang panghuli mga ka-farmer ay ang hindi
pantay o hindi level yung lupa. Kapag hindi level ang lupa, napakaraming problema na pwedeng mangyari sa atin. Sa pagpapatubig pa lang, pag-aabono at iba pa. Nako, problema talaga yan. Pero alam mo ba mga ka-farmer, sa lahat mga problema natin sa patubig, may isang solusyon. Yun nga ang alternate wetting and drying. Sa alternate wetting and drying, nakakatipid tayo dito ng malaki sa tubig. Ka-farmer, gumawa ako dito ng alternate wetting and drying na observation well. Ang sukat nito ay 30 centimeters. Ito, gumamit tayo ng ruler, 30 centimeters. At ang ibabaw natin sa palayan ay nasa 20 centimeters, at yung ito naman yung nasa ibabaw ng palayan ay nasa 10 meters o 30 meters. Ngayon, itong mga butas natin, magiging palatandaan natin kung gaano pa karaming tubig. Sa bawat butas kasi natin, nasa 4 cm bawat butas. Yan, simula dyan. Pag bumaba konti, sa sunod na butas, 4 centimeters. Ngayon, ang ginamit ko nito ay PVC. At ito yung kanyang circumference ay nasa 8. Nasa 8 cm yung kanyang circumference. Yung kanyang diameter pala. Yan, nasa 8. At ito ay yung mga mga lumang, ito ay mga lumang PVC na. Yan, pinutol ko dito. Ngayon, kung wala kayong PVC, pwede namang gumamit ng kawayan para mas mura. At kung walang kawayan, ito mas madali. Gumamit ako ng 1.5. Actually, yung haba pala ng 1.5 ay nasa 29 cm. Yan, muntik na sila magpantay. Nasa 29 cm. At kapag ganyan natin, pantay natin ganyan, simula dito hanggang dito. Yan, ayos na. Yan ang ibabaw natin. At ito sa bandang pita niya, binutasan ko lang para dyan pupunta yung tubig. Mas mabilis itong 1.5 at mas mura pa. Ngayon, ilalagay na natin ito doon sa area. Dito na ako ka-farmer sa ating palayan. At ngayon, daladala na natin itong EWD dalawa. Yan. Ngayon, kapag nandito na kayo sa inyong palayan, ang susunod yung gagawin ay hanap kayo ng spot na lalagyan ng alternate wetting and drying observation well. Ang isa sa paraan para malagay nyo sa tama ay, una ay malapit lang dito sa pilapil, no? Yung hindi kayo mahirapang pumunta. Mabilis lang siyang yan, no? At least siguro mga 1 to 2 meters. Pero wag natin ilagay dyan sa may pilapil o sa gilid ng pilapil o sa mga kanto, sa bandang gitna. At syempre, pangalawa, consider natin na dapat ang area na po nalalagyan natin ay yung pinaka level, no? Yung pinaka level na hindi masyadong malalim at hindi rin masyadong mataas na area. Kung ano yung pinaka level ng area, yun. So dito yung napili natin. Ngayon, dala-dala ko itong 1.5 na cook na binutasan natin, at dala-dala ko rin itong PVC na yan. Yan ang ginawa natin itong panghukay para hindi tayo mahirapang kumuha ng lupa. Binutasan ko lang ganyan. Tapos yun na. May butas na siya. Papasok mo na lang. Ganyan. Hanggang sa pinaka-level ng guhit natin. Yan, makikita na natin yung level ng tubig. Bawat butas niyan ay nasa 4 cm. Ibig sabihin, bawat baba ng tubig, bumababa siya ng 4 cm. O malalaman natin. Once na naubos yan, ibig sabihin, kailangan na natin magpatubig. Take note ka-farmer, yan ay nilagay ko sa gitna ng palayan, no? Malayo sa gilid, sa gitna.
So ito, ang palayan na to ay pinapatubigan pa lang natin ngayon, no? Tapos itong isa naman ay ilalagay natin doon na sa may tubig na. At itong isa naman ka-farmer ay dito natin ilalagay sa area na to. Yan. Ang area na to ay halos nasa pagitan din. Dito may palayan pa. Ayan. So dito pipili tayo sa bandang gitna tayo banda. Yan tayo maglalagay banda. Ang area na to ay may tubig na, kaya dito magandang subukan na kagad natin. O dito tayo. Dito natin ilalagay sa bandang gitna ng mga palay. So dala-dala ko pa rin itong PVC bilang pambutas una. Yan. Mas maganda yung ganitong may pambutas pang hindi ka na magdukot. Hindi ka na magdukot ng lupa sa tubo. Ito ka farmers, yung lupa na nakuha doon sa butas. Yan, nung biniyak natin yung lupa, nakita natin na yung ugat ng palay ay abot hanggang dito. Kaya itong alternate wetting and drying na to na observation well ay umabot ng 20 centimeters. Kasi nga umabot yung palay ng 20 centimeters yung lalim ng naabot ng kanyang ugat. Yan o. Yan ang kanyang mga ugat. Ngayon ito ay mayroong mga sukat-sukat din o. 4 centimeters din yung kanyang layo. At binutasan ko lang yan ng steel bar na ininit natin. Tapos yung ano natin hanggang dyan sa itim na yan. Pinaka-ano natin. Pinakabaw natin. So dito tayo nagbutas. Tingnan natin. O yun, ayun na. Abot na, sagad na sa ilalim. Kapag naglagay tayo ka-farmer ng nitong observation well, tingnan natin yung tubig sa gitna at yung tubig dito sa ilalim. Kung pantay silang dalawa. Yan, napapansin natin ay pantay naman, di ba? Yan. Okay na yan. Yan ang magiging palatandaan natin. Kapag simula ngayon, dahil nakapagpatubig na tayo pagkatapos nating mag 2,4-D, napatubigan na natin at ito nakatambay na yung tubig, hindi na tayo dumadagdag dito ng tubig, nakasarado yung mga pilapil natin. Babantayan na lang natin kapag bumaba yan, naubos yan. At kapag bumaba yan ng bumaba, no? Hindi ibig sabihin, hindi pala tandaan na wala nang tubig dito sa ibabaw, sa surface, ay kailangan na nating magdagdag ng tubig. Ang palatandaan yan ay kapag nandoon na ubos na yung tubig doon, siguro yung pinakailalim kasi noon 15 cm simula dito sa pinakaibabaw ng lupa. So dahil bata pa siya, mga 10 cm pa lang yung lalim ng tubig, ay pwede na nating dagdagan. No? Pero sa pagkakataon na ito mga ka-farmers, pag naubos yan, hindi muna tayo magdadagdag ng tubig. Hahabulin na naman natin yung split application ng ating fertilizer na natitira na isang sako, kaya hindi muna tayo magpapatubig. Ang ginagawa natin ngayon ay pinapatay muna natin yung damo, nilulunod muna natin at pinapaputik natin yung ibabaw ng lupa, yung ilalim o yung pinakaibabaw ng lupa, pinapaputik pa natin. At yan ay importante sa susunod na gawin natin na fertilizer. Doon ko ipapaliwanag. Ka-farmer, kapag maintindihan mo ito, ay talagang susubukan mo ito sa iyong palayan. Bakit? Kasi habang hindi ka pa nagdadagdag ng tubig dito sa iyong palayan,
Katulad nito, nasa early tillering stage pa lang ito, at ito ay ang pinapagana natin dito yung kanyang mga tillers, yung kanyang mga suhi, at isa pa yung kanyang mga ugat. At alam mo ba, sa early tillering stage, napaka-importante na kahit papano ay patuyuan natin ang ating palayan. Bakit? Nakakahinga ang ugat. Mas kapag tuyo pala yung ating palayan, mas lalong mabilis humaba yung ugat ng ating mga palay. Pero kapag nakababad naman ito sa tubig, no? Mabagal yung paghaba ng kanyang ugat kasi hindi siya na-expose sa oxygen. Kaya sa ganitong proseso, dito nakakalamang yung alternate wetting and drying kasi nakakatipid ka sa tubig. Hindi katulad sa traditional flooding na kahit may tubig na to, tuloy-tuloy lang yung agos ng tubig, no? Parang nasasayang yung tubig natin. Pero sa alternate wetting and drying, hihintayin mo na maubos yung tubig na to, saka ka magpapatubig ulit kapag naubos na yun sa observation well. At isunod ko na rin mga ka-farmer, katulad ng nasabi ko sa inyo kanina, kapag mahaba yung kanyang ugat ng ating palay, mas mabilis niyang ma-absorb yung mga nutrients na i-apply natin, yung mga abono na itatapon natin. Yun pala yun mga ka-farmers, kasi nga yung broadcasting, ang kukuha nun ay ang mga ugat. At ang mga ugat ay mas mabilis na humaba kapag ang palaya natin sa early tillering stage ay napapatuyuan natin. Kaya pinaka the best na gawin ito sa early tillering stage. Pero dapat hindi na tayo umabot sa panicle initiation. Dahil kapag umabot tayo doon, importante na mayroon ng tubig sa panicle initiation dahil kailangan na ng palay ng tubig para makapagawa ng spikelets. Kung hindi, kukulangin ng spikelets. Ngayon naman mga ka-farmers, sagutin natin yung 4 na tanong ng mga magsasaka pagdating dito. Number 1 ay pwede ba gamitin itong alternate wetting and drying sa summer? Yes ka-farmers, saktong-saktong itong gamitin sa summer, lalo pa ay kulang sa tubig, no? Kinukulang tayo sa patubig, kaya napakasakto na gamitin ito sa summer upang mas lalo nating ma-maximize ang tubig at siyempre less gastos. Pangalawa, gaano kalalim? Kapag ginamit natin itong AWD, gaano kalalim? Pares pa rin ka-farmer, katulad nito sa early tillering, kapag maliit pa, nasa 2 to 3 cm yung lalim ng tubig, at kapag lumaki na ng lumaki, nasa 3 to 5, 5 to 7, ganun lang yung adjustment natin ng tubig. At kailan ito, hanggang kailan ito pwedeng gawin? Pwede natin gawin nga ito hanggang sa kapag bago dumating yung panicle initiation, kasi kapag pinabot natin sa panicle initiation, magkakaroon ng stress yung halaman dahil nagpo-produce na ito ng spikelets. At simula sa panicle initiation hanggang sa flowering, abuting flowering hanggang sa maturity, kailangan yon ay constant na yung patubig natin, no? Hindi na tayo bababa o tataas doon, naka-maintain na yung tubig doon. At pang last na tanong mga ka-farmers ay, ito bang AWD ay mas marami yung tillers kumpara sa traditional flooding? Actually ka-farmer, minsan pareho lang o minsan mas marami yung mga productive tillers. Depende yan sa paggagawa ng paggamit nitong AWD. Kabuuan, ang alternate wetting and drying ay ginagamit natin upang ma-maximize natin ang tubig. Makatipid tayo sa tubig, makatipid tayo sa gastos sa pagpapatubig. Magagawa nating maging stress resistance ang ating palay. Magiging maganda yung nutrient uptake ng ating palay at hindi masasayang yung mga abono na isasabog natin. Ka-farmer, kung hindi mo pa napapanood kung paano tayo nag-apply ng herbicide at ano nga ba ang mga dapat tandaan o ano nga ba yung madalas na tanong ng mga magsasaka, madalas na mga pagkakamali ng mga magsasaka at iba pa pagdating sa apply ng herbicide, ay pwede mong panoorin ang video na in-upload natin nakaraan. Ilalagay ko sa dulo ng video at pwede mo i-click. At ganoon din mga ka-farmers, meron tayong mga products na nakatag dyan sa ating YouTube affiliate. Ngayon kung bibili ka ng mga products na yan, ay malaking tulong yan sa ating channel dahil mayroong komisyon ng ating channel na nagagamit ko naman upang mas lalo tayong makapag-produce ng marami pang video na makatutulong hindi lang sa'yo kundi sa lahat ng mga magsasaka na makakapanood nito. So hanggang dyan lang mga ka-farmers ang video natin. Sa susunod na video natin, kapag naging okay na itong palaya natin at kapag naging maputik na yung palaya natin, ay papakita ko naman sa inyo ang split application natin.
Kasi itong palay natin ay naabunuhan pa lang natin ng isang sako na complete fertilizer. Tandaan lang natin mga ka-farmers, sa mga video ko minsan may mga pagbabago. Minsan halimbawa sa unang video ko ay sinabi ko na urea, at sa susunod na cropping ko gumamit na ako ng complete fertilizer. Ay mayroong mga dahilan kung bakit binabago natin. Sa susunod ay papaliwanag ko yan kung bakit. Ang importante, yung mga pagbabago natin ay upang mas lalong mapaganda yung ating palayan, no? Mas lalong ma-flip natin kasi ang pag-aaral ay continuous. Araw-araw ay nag-aaral tayo, araw-araw inaalam natin ang mga bagay-bagay tungkol sa farming. Dahil ang farming is also learning. Kaya kung nagustuhan mo ka-farmer yung video natin tungkol dito sa AWD, ay ismash mo na yung like button bilang suporta sa ating video, no? Kung sa palagay mo yung ginawa nating video ay talagang nakakatulong sa mga magsasaka, i-like mo na ang video na to at i-share mo na sa kapwa natin mga magsasaka upang sama-sama tayong aangat sa ating pagtatanim ng palay, upang wala nang magsasaka na magiging mahirap, no? Lahat tayo ay ha-harvest ng mas malaki. At kung hindi ka pa nakakapag-subscribe sa ating channel, mag-subscribe ka na. Maraming salamat in advance mga ka-farmer, at Merry Christmas and Happy New Year sa ating lahat. Sa susunod, bukas ay 2026 na, kaya manigong bagong taon po sa ating lahat mula dito sa DDT Nature Farm Channel. Kita-kits tayo ka-farmers sa susunod na video.